Valeria kan sekelar na itong kubo ng bayaw o ng dumaw na kaptero. May kumurma!
Overman Bakay South Stage, Gadili. Gadili Doctor on the right, Nayabot Talamo. Gadili Safe First, Paputan South Stage, Janet. Doctor, narata ka din Pola Maluray, pamupurlo mo itong puwan, narata ka din na safe counter, Janet safe second, Paputan South Stage, Rachel. Take one second. One Talamo, Paputan South Stage, Melissa. Kepada Tuya Darah Eo, Thunderbird second, Paputan South Stage, Natalia.
Okay, back bola ang right sa Janet Kumaw, Sinsin Salomon, Bonnie Sector. Back bola sa touch, Ranami. Full base, Pagpapaisaw Search, Inig. Paul Bayong, Nini Kumulong first. Leo full base, Pagpapaisaw Search, Martita. Martita Pagbuhay. Pagbuhay mo ito po, para na sa manang Salomon, Martita safe to second. Pagpapaisaw Search na ako.
Comprehensive sketch study. Pagdating ko, safe room first, full base, pagpapakain sketch Janet. Wonder outpost, second. Second out. Birthday. Kada round, wonder on second allowed, kaya ko safe room third. Pagpapakain sketch Rachel. Two outs. Okay. No problem. DJ Buck, Chamero, safe room first. May magdala mo, pagpapakain sketch Melissa. Mamma mia, come lo vedi, guarda, io ci ho mandato di calcio, la carota. Okay, so runner go third, pagpapakain sketch Natalie. Katariba, Chamero safe room first. Melissa Telamong, pagpapakain sketch Limay. Kuya naman yung pinalawa nila na running at Chamero safe room home. Telamong, Limay, unang third. Pagpapakain sketch Labun.
Pakola, Joseph Saredi, Marta Timihan Telangong, bonus safe first. Government Sausage, Naira. Poli ng studio para sa ating Telangong, Emilas Telangong, total 1/3. Ang Pilang Safe Sausage, Kapakal Sausage, Nining. 2 outs. Waluni, Isaac Limao, Alcoholic. Kabalalaban Bangya na ito, kumo ng Basilu, unang pakansausan. Joining Dr. Pirira, Master Line, Yata Raut L. Pakuman Sausage, Preacher. Preacher, Pakuman Palilap, Kabupulong Matapuan, para sa Safe Conference, Pakuman Sausage, Sasha. Pupulong Matapuan, para sa Safe Conference. Second, Safe Conference. Pakuman Sausage, China. China. Pakuila. Pupulong Matapuan, para sa Telangong. Pakuman Sausage, Relay. Ay,
Reading book, Cola, Christian Challenge, okay naman sa iyo, Kata China Talong, Reading, Safe for Saka, Papakan Southside, Chinchin. Short time. Mumangkat ko yun sa iyo. Paul. Ball by Chinchin sa mga first. Reading ball sa time, Papakan Southside. Odin. Kaya natin. Bukan ng Basilu o Dan Silu Ramakelo. Teachers Rally di Karatara Chandra Sekon first, Papakan Southside, Kadini. Ayan po ang telepon certain mga first Papakan Southside channel. Suwaw. Rachel Doctor, saya masih biarkan tangan yang menitolong. Rachel Safe Konsakan, Papakan Southside, Melissa. Rebuff ko lang picture ka dito first, Gataman Silu. Huwag ito na score kan, Ace of Walo, Ace of Air.
Dalawa na. Dalawa po. Dalawa po. Runner plus the 10 first, Papaman Southside Joy. Jaylene Buck, wala ng third. Sa challenge mo, para nila mapit. Full pace. Papaman Southside, Richard. Wala na kasi, no? Richard Buck, area. Picture natin yung ng Dale. Papaman Southside, Sasha. Kamanelia, kanta ko na right mo ko man ang papayo, so just score up the Bakbak sama Tabo Alex Lime.
Mayroon namin submersible ilang safe sponsors. Bumabagan sa set. Tracy. One. Nababa ko ilang nagsunter tayo tuwing araw triyaw. Wala po mula third, 3 mini choppers, lumabakan sausage, Catholic. Ating impact, wala sa base, may naman tuwing araw silo. Kaligang Corazon, China. China Bacuela, Red Sugar, Tabernacle, Gata, Audel. Bakulan Success 3. Green Buck, Channel Rossi from Sagan, Bakulan Success, Chinchin. Cincin Bakoy, para sa naman, Cincin Safe for Sila. Bakulan Sausage, Kuning. May Bakulan Balaray, Social Rosin. Sarita Cincinnati mo, Kuning Safe on First. Babakan Sausage, Kunamin. Ano? Ayun.
Polarenco, Sociology, Karata, Manunawala, third, and then same paper. Kapag Southside, Waylin, Manuel, Garcia. Let's go, Charlie, let's go! Let's go, Next up, Kulang Shortstop, Second Papers, Kagalit, Katan, State Papers, Nagabay Southside, Agent. Masih umam tadi. Agent, Pabor po naman ang point dahil nasanasan Cameron Caramo, Agent Snake Consumer. Kapag Southside, Melissa. Ito lang, and that's the whole thing. Yes, Morgan, Ibilian, Isang Silu, Isang Silu. Sorry.